Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatsas. Maki-update naman tayo. Naglaro ulit si Wesley dito sa weekly title Tuesday online blitz tournament. 3 minutes plus 1 second increment. Ang nakaharap niya dito sa last round ay ang young, super talented Grandmaster M. Pranesh ng India. 29.87 ang rating. Ang alam ko po, teenager pa lang itong player na ito. Pero isa yan sa kilabot ngayon na namamayagpag player ng India. Pero tingnan natin, uubra ba siya sa pagkabeterano ni Wesley na napakarami ng dinanas sa mundo ng chess? Yan ang aalamin natin. Sa end part ng video, papakita ko po sa inyo ang kanilang naging final standing dito sa early edition. Ang ginawa ni Wesley, nag B3, ayun, tinirahan ng birds opening. Pagka ganyan pong ginagawa ni Wesley, ibig sabihin iniiwasan niya ang highly well-studied opening theory. Dahil ang batang ito ay kilalang kilala sa theory, mahusay sa book lines. Pero, ayun, nag-E5 na, bumitaw na, bookline line yan mga kamatsas. Kinapture, Knight G4. Sa pagkakaalam ko po, dahil Kings Indian player din ako, itong Knight G4, normal yan. Pero sa panahon pala ngayon, bad move na kay Stockfish. Dapat pala, capture na ito, ang ganda ng tiro. Oh. Natuturin ako mga kamatsas eh, kasi biruin nyo, paano kung capturein? tipong lalamang ng isang pawn dito, ang puti. Magda Knight G4 pala, saka pa lang Magda Knight G4, may ganyan na pala. Na halimbawa, tingnan lang natin na pag kinapture yung knight, ka-capture sa bishop, eh di kulong ang tore. Na makipagsabayan ng capture pero makikipag queen to queen at magda knight takes F2, ayun no. Samantalang ang tore kulong pa. Pag nag-king C2, ka wala pa rin magagawa eh. Taka and Knight G4. May buta sa E3. At yung Knight, wag mo nang capture eh. Wala pa rin namang pupuntahan para makatakas. Kaya overwhelming, super decisive advantage dito ang Black. Okay? Yan. Ito pa isa mga kamatsyas. Para mas lalo nating maunawaan. Papaano naman kung mag knight d3 lang at lang kasi nakapin eh. Para masabing may depensa ang bishop. Makikipag-exchange lang at mayroong queen f6 double attack. Yan ang masaklap dyan. Na halimbawa, balikan ng knight para depensahan, may queen takes rook. Talo kagad ang puti. Okay, maliwanag. Ganda, no? <laughs> ang ganda pala ng simpleng capture pero ako, yan ang lagi kong ginagawa na G4 eh. Natural yan eh. Castle, Knight D takes E5. Binawi na Knight C3. Tuloy lang sa pag-develop si Wesley. Rook E8. Queen D2. Nag-H5. Ayan, medyo kakaiba itong H5 ano. Binad mo ban ulit ni Stockfish? Ang uh, gusto dito ng computer engine ay capturein ang knight. Pag nag-bishop takes, bishop h6 atakihin ang queen. Siyempre, di pwede mag-e3. May capture, di ba? Eh, halimbawa, ilag lang. Queen C2. Mag na Knight F6 lang. Malalim nga lang. Malalim, no? Marami pa mangyayari dito mga kamatchas, Pero yan ang gusto ng computer engine. Balik tayo sa H5 na ginawa ni Pranesh. Na group ad 1 Bishop H6. Inatake. Queen E1. Yun lang. Bakit dyan nagpunta? Eh, normally sa C2 lang pumupunta yan ah. Ano meron? Kakapturing daw yan tapos magbi bishop takes f3 and magbi bishop g7. Wala naman palang mahiwagang nakapaloob. <laughs> Pwede pa rin ang queen c2 pero nag queen e1 si Wesley. Kinapture, check, bishop takes f3 and nag knight e5, bishop g2 bumalik ulit, bishop g4. Ayan, napansin dito ni Pranesh na medyo nakahiga ang queen ah. Kaya nag g4 siya, medyo malakas ang dating. And mayroon ding paparating na simpleng taktika, magda knight f3 check, nakapin ang queen, pag kinapture, capture, parang ganon. Pero bad move pa rin. Dapat daw, bishop g7, ibalik na ang bishop. Nakita nyo ang mga nakikitang perspective ng computer engine, ano? malayo sa human eye. Bishop g4, nag f3, bishop d7, nag f4, inatake ang knight. Knight g4, syempre papasok, Nag e4 para protected na ang square e3, bishop g7 at nag queen d2 Si Wesley naman ang na bad move dito. Dapat daw h3 immediately paalisin at ang knight daw ay tatakbo sa h6 and queen f2. Yan ang mas makinis, malinis na tira based kay Stockfish. Pero nag queen d2, bishop c6 H3 knight f6 rook fe1 so control control lang queen c8 bad move by pranesh bakit kaya na bad move yan parang wala nangyari no pero kaya naman nag queen c8 kasi nape-pressure dito si pranesh na baka mamaya matirahan ng e5 may puwersa ang puti sa d file oh pero accurate move wag daw pansinin yan mag a5 lang muna wala pa naman yung E5 kasi ga-capturein ka lang. Okay lang kasi quinto queen lang naman mangyayari, hindi naman yung tore ang hahataw sa queen. 'Di ba? balik tayo pero nag-react eh, na-pressure ka agad. B4 ayun, diperensya. Hindi tuloy effective na yung A5 kasi mag b 5 na. B6 na tinamaan na naman ng bad move si Pranesh. Dapat daw ang tira A6. Para kahit papaano, pamigil sa paparating na b5. Ayan, balik tayo sa b6. Ano kaya dito? Ang simpleng pitik na ginawa ni Wesley. Nakita ng maliwanag ang lamang niya sa posisyon. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start. Maraming salamat po mga kamatchas. May pitik na palang e5 bo oh? tapatan ang bishop sa bishop, nakahang ang knight sa f6. Ano pipiliin ni Pranesh? Yung bishop sa g2, pero pag capture sa knight, dalawa pa rin ang nakahang. Yun lang. Kaya ginawa, nagbishop f3 na lang para kahit papaano, eh, may matusok naman kesa sa wala. Kinapture, takes, capture, takes, and nag knight d5 si Wesley. Na bad move naman si Wesley. <laughs> pero mukhang maganda, di ba, yung knight d5? Maganda dating para sa akin kasi may knight f6 na lundag eh. Yan ang nakikita kong purpose kung bakit ginawa ni Wesley ang pasakaling tira na yan at huwag munang pansinin ang bishop. Pero sa Stockfish, knight takes bishop lang ang tira ng computer engine, simple lang. Tapos yun nga, medyo natatanaw ko yung f5, tapos papasok ang rey na doon, mga ngalikot ng malakas na atake sa h8. Yan ang nakikita kong uh, matindi rito. Saka na lang ibalik yung knight papuntang d5. Ayun. Pero dito na medyo nagpasakali muna si Wesley nag knight d5 muna. May atake sa f6 and may atake sa c7. Pero natumbukan ng bata ang perfect counterplay queen e2. The best ang tira. Wala na nga palang tatamaan kahit ka kakapturin lang eh. Wala nang tatamaang double. Nag queen c3. Kasi para iwas muna sa exchange exchange at nananatiling buhay pa rin ang planong mag knight f6 check. Grabe ang puwersa ni Wesley sa diagonal. Nag queen f3. Another good move. Habol naman ang habol si Pranesh. Kung papaano niya mahahagip na mawala ang Reyna. Nag knight c7 na lang si Wesley. Napilitang mag queen to queen. Rook b8. King f2. Bishop c2. Knight d5. Bishop D3. Yun lang mga kamatchas. nag ratio si Pranesh. Teka muna, time control. Ay nga, 3 no? three seconds na lang kasi si Pranesh eh. 8 seconds si Wesley. Pareho silang dying seconds. Pero wala. Yung ganyang kaikling oras, napakahirap na nyan. Para makita ang simpleng Rock B7 para mapigilan ang mga bagay-bagay ng mga check-check. O walang check dyan. Kung check-check naman dyan, okay lang. Kakapturein lang yung pawn. Walang sapat na aalisan ang knight para makahagip ng matindi. Ayan. Pero ang ginawa kasi ay nagbishop d3. Knight f6 check. Capture. Knight d7 check. Grabe. Simple lang pala. No? Hagip ang tore. Check pa. Kaya pala blunderacious yung tira ni Pranesh. King h7. Knight takes. <laughs> ang sakit. O oh, kahit pa paano medyo kulong naman yung knight eh. Hindi pa makagalaw dahil sa bishop b5. Pero tingnan natin kung madali lang ba yan. O oh, pumapalag-palag pa. Palag-palag pa dito si Pranesh. Palag-palag. Paso. -palag. Ah, wala na eh. Pagka ganyan eh. Halos lahat ng tira ng puti. Good move na eh. <laughs> sa laki ng lamang eh. O oh, halos tira dyan. Naalala ko yung sinabi ng kaibigan naming veteranong chess player. Pagka ganyan ang posisyon, lahat ng tira dyan, good move na. Nagugumano, no? Wala eh. Sobrang winning ba naman eh. Kaya lahat ng tira, good move eh. <laughs> Ayun. Okay. ba Talagang palagbalag pa si Pranis ah. O bata pa kasi, no? Kaya parang medyo, oh? Ayaw mag-resign. <laughs> Dalawa na rin na ayaw pa mag-resign. Nag-resign na dito. Hindi na nagpa-matchas. O, bakit? Ano ba? Saan ba ang matchas? Pag nagking king G4, nandito po ang matsakaw niyan sa H4. <laughs> Di na makakagalaw talaga. Ani, panggang dulong sinubukan si Wesley. Kala, may stalemate pa. Yan po mga kamadjas, ang update natin kay Wesley at silipin natin. Eh, pang ilan ba naman siya dito sa early edition? Okay, si MBL po ang nagchampion jan dyan. Grabe talaga si MBL, ano? Sa score na 9.5 points out of 11 rounds, Tatlong tabla lang ang maswerting nakalusot sa kanya. At si Wesley ay pang 12. Sa score na 8.5 points. May isang talo. At ang tabla niya ay tatlo. Ayun. Natalo siya kay... Murzin Volodar. Ayun, yung batang uh, superstar ng Russia. Okay, maraming players yan over... Nako, marami palagi yan eh. Mga title players sa buong mundo. So, yan po ang... Pagkakasunod-sunod at uh, nandito ba si Nakamura? Naglaro ba siya? Parang wala siya sa early edition. Magnus Carlsen, naglaro si Magnus pang number 26 sa score na 8.5 points lamang. Aba, si Magnus tinamaan ni Kel Kelishvili. Ayun, hindi masyadong kilala. At tinamaan din ni Madaminov. Okay, dalawa pala ang tama niya dito at dalawang tabla. Ayan, hindi pinalad si Magnus. Siya ay pang number 26 lamang. Okay, so yan po mga kamatchas naman ang update dito sa katatapos lang na title Tuesday at iniipon po nila yung kanila mga ranking points. Merong uh, overall points yan na makakatanggap ng napakalaking papremyo ng chess.com. Okay po mga kamatchas, sana po ay natuto kayo at marami pa tayong mga paparating na update sa chess. So lagi po sana kayong nandyan sa ating channel at ganoon din mag-follow na rin kayo sa ating Facebook page ka para lagi rin kayong updated sa ating mga pinopost doong mga details. Okay, maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.